Hello, my sweet subscribers! Welcome back to my YouTube channel, #SweetCaroline! And mga sweet subscribers, nagbabalik po ako for another product review. So, ito ay ang sweeper robot. Pero bago ang lahat, dapat kayo ay mag-subscribe at i-like ang aking channel. And tingnan natin, na-satisfy ba ako sa product na ito or ito ba ay isang scam? Okay guys, so actually nakakita ko ng video about this sweeper robot. So ito yung video. Ito yan. Ito yung product na yan. Okay? So, makikita nyo, kasama to. Yan. Or, makikita nyo sa ilalim. Okay? Yung kanyang sweeper and supposed to be yung kanyang mop. Okay? Ito yung mop. So, i-compare natin kung eksakto ba sa video na ito ang na-receive ko. Okay? Right. Okay guys, so I think ako ay na-scam sa product na to. I bought it for 2,300. Pero ang dumating, hindi katulad nung nasa video, which has unang-una yung water compartment na ine-expect ko. So wala siya nun, di ba? Although the same thing, pero parang tingin ko hindi siya yung actual product. Okay?
So, nakita natin yung performance, nakita natin yung video, and isa pang hindi ako na-satisfy is for a time, medyo yung quality niya, wala na siyang sensor. So, pag makita nyo, hindi na siya, pag nabangga siya, hindi na siya umaatras. So, kailangan i-manual mo na siyang i-move away from the surface. Which is totally dissatisfying, di ba? So, para sa akin, it's a scam. Okay? So, ingat-ingat sa pagbili ng mga products. Although, hindi naman siya from Shopee or Lazada, nag-directa ako sa website ng video. In the same way, ang ginawa ko, in-email ko yung seller, and also tinawagan ko yung line, pero ang nakakainis, walang reply. Okay, so I would say this is a scam. Okay, so guys, ayan, this is my video, and I say thumbs down for this product. So ingat-ingat sa pagbili, lalo na ngayong magpapasko. So make sure legit ang inyong mga sellers. Okay? So I hope na may natutunan kayo sa video na to, pero tuloy pa rin natin ang paglilinis. Okay? Pero tiyaga-tiyaga na lang. Pagka nabangga, pull away na lang natin siya. Okay? Bangga, pull away. Bangga, pull away. Okay? So, please like and subscribe. #SweetCaroline. And don't forget to press the bell for more updates on my channel. Okay, and see you next time.